Naku mga kababayan, kaya naman palang panay ang atake nitong si Rowena Guanzon dahil may pinupuntirya palang posisyon at nag-o-audition na kay Sara Duterte. Ito talaga naaamoy ko talaga itong mga ganitong klaseng tao eh. Ito may mga sariling agenda. Ito mukhang malinaw na may political agenda talaga ang mga sunod-sunod na pahayag niya ni Rowena Guanzon nga no. Sa gitna na umiinit na usapin, kapansin-pansin ang pagbabago ng tono at direksyon ng kanyang mga tirada. Kasi kung matatandaan nyo noon, grabe ang atake ni Rowena Guanzon sa kampo ni Rodrigo Duterte at Sara Duterte. Ayan, nakikita niyo ba yan? Itong mga tirada niya noon sa mag-amang Duterte, kung paano niya pagsalitaan, insultuhin itong mga ito. Naalala niyo rin ba na itinanggi rin niya na isa siyang DDS kahit na obvious naman na asta o galaw DDS talaga siya. Ngayon naman, tila nakatuon nga ang kanyang mga pahayag laban sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ang tanong ng marami prinsipyo ba ito o politika? Dahil alam naman natin na may personal na agenda talaga kaya dikit ng dikit itong si Rowena Guanzon sa mga Duterte. Sa panahon ngayon mga kababayan, mahalagang maging mapanuri ang publiko. Hindi sapat ang maiingay na pahayag. Tandaan nyo na mas mahalaga ang katotohanan, track records, at konkretong ambag sa bayan. Alam naman natin na itong nag-aambisyong tumakbo sa 2028 presidential election na si Sara Duterte ay walang ambag. Puro kaguluhan lang dala. At gusto lang kunin ang kapangyarihan kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya gumagawa ng mga fake news itong mga alagad niya. Diba kung may plano kang tumakbo sa mas mataas na posisyon, dapat diba mas lalong handa ka sa masusing pagsusuri. Hindi yung paninira ang sagot sa mga issue, kundi malinaw na ebidensya at tapat na paglilingkod. Kasi sa huli, nasa mamamayan pa rin ang kapangyarihan. Piliin natin ang leader na may integridad, malinaw na plataforma at tunay na may malasakit sa bansa. Hindi yung nagpe-pretend lang na may pakialam sa Pilipino pero ang totoo, sariling interes lang nila ang pakinila.